Hello guys! Hello Philippines! Good morning po sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update at i-complete closure na natin ang update kay XTD Kabayan. So ito na po yung ating final update na yung araw po ng Martes, December 19. Supposedly kagabi po ito, pero since late na po, kailangan natin matulog ng maaga dahil po kagaling lang natin sa sakit, mahirap nang mabinat, okay? At ngayon medyo okay na po tayo, feeling good. At maraming salamat po sa mga nag-message po sa atin, get well soon. So, appreciate ko po ang mga messages ninyo. So thank you so much for your prayers. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. At pasalamatan po natin ang ating mga partners, ang Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. Also, gusto ko pong i-promote ang Komunidad Climate Action Center. Napakagandang software po ito sa mga LGUs at companies na willing magkaroon ng advance warning kapag may mga dumarating na mga weather disturbances or bagyo. Gayon din po mga earthquakes at dengue reports kasama po dyan. At marami pa pong iba na pwede nyo incorporate sa inyong LGU. Kasama rin din po yung mga flood warnings. So, meron din po yung Komunidad Climate Action Center. So, yung interested, click lang po ninyo yung banner sa ating website, typhoon2000.ph. Pupunta po kayo sa Google form nila. Kapag nasubmit na po ninyo, si Mr. Aaron Cabasal of Komunidad will contact you at i-discuss further kung ano itong Climate Action Center. So, punta na natin ang pinaka-latest update. Ito yung fast animation. Ito yung ngayong umaga. At nakita po natin halos nalusaw na po ang sirkulasyon ng dating bagyong si Kabayan. Sa kasalukuyan, nandito na po siya sa may kanluran bahagi po ng Zamboanga Peninsula. Nasa may Sulu Archipelago na po siya o sa may Sulu Sea. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, sa latest na yon, halos hindi mo na po mapipinpoint kung saan ang sentro niya. Somewhere nandito po siya, okay? At ang wind system natin na yon ay nag-shift abruptly na po mula sa silangan. So, easterlies na yon sa iba't ibang bahagi po ng silangang Pilipinas. Kaya medyo maulap po ang papawirin natin mula Luzon, Visayas, and Mindanao. May mga kalat-kalat pa rin mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo po sa hapon ng gabi. Yung amihan, nag-retreat na po dito sa may Taiwan Strait, sa may southeastern China, pero babalik po siya sa loob ng 2 araw. At ito po yung ating final track kagabi, mga 11 p.m. Dito po siya natunaw sa may Cotabato, North Cotabato, okay? At ito po yung kanyang tracking for the next 24 hours. So mamayang gabi, nandito po siya sa may kalagitnaan po ng Sulu Sea, trying to reorganize but unfavorable ang conditions po dito. Magbibigay pa rin ito ng mga konting showers na lamang sa Palawan kasi naging LPA na lang siya, okay? Hindi na siya nakaka-sustain ng maraming mga ulap para magpaulan sa Palawan, but may mga ulan pa rin ang inaasahan natin sa loob ng 24 oras. At ito po yung ating final din na tracking ng lahat ng Asian agencies. Halos pareho ang tracking. Ito yung graph chart natin kahapon hanggang ngayon. Usually, ang graph chart natin, kung ano ang magiging weather system for the next 24 hours. So, kaya big shift na natin from northeast to easterlies. So, ito si Jalawat. Nandito na po siya. Okay, sa area nito. At LPA na lamang. Dahil nalusaw na po siya. May isang LPA po dito. Huwag natin pansinin yan. Malulusaw din yan in the next couple of days. Sa ating rain, wind, and pressure forecast, na yun, easterlies. May mga ulan pa rin sa may eastern sections ng Luzon. By this afternoon, may mga thunderstorms na pwedeng maganap sa Cagayan Valley, Panay, Mindanao, at Palawan. Ito na po yung remnants ng
once bagyong si Kabayan. At sa Miyerkules po ng umaga, inaasahan po natin medyo maganda po ang panahon. May mga sunshine pong inaasahan. But dahil sa easterlies, may mga showers pa rin pwedeng maganap sa silangan bahagi po ng Bicol. Ito po sa may Kalayaan Island Group, papalapit na po yung remnants ni LPA XTD Kabayan. At yung amihan, ayan na naman po, bumabalik. May mga ulan-ulan sa may Batanes, Babuyan Group of Islands. Miyerkules po ng hapon ay pababa yung amihan. Apektado na po ang dulong hilagang Luzon. At may mga thunderstorms po pwede maganap sa may Soxygen at Zamboanga Peninsula. Pagdating po ng Huwebes ng umaga, medyo okay naman po ang panahon sa buong bahagi ng ating bansa except for dulong hilagang Luzon dahil sa bagong bugso ng amihan. At sa Huwebes ng hapon, inaasahan po natin na baka magkaroon na naman ng bagong shear line but medyo mahina po siya. May mga showers po magaganap sa silangan bahagi po ng Luzon kasama po ang Bicol dahil po sa bagong bugso ng amihan. At may maulan pa rin sa may Kalayaan Island Group dahil sa remnants ni XTD Kabayan. At sa Friday ng umaga, yan na po, yung shear line, posible magpaulan dito sa may eastern sections po ng Cagayan Valley, sa may eastern Isabela, eastern Cagayan, at eastern portions ng Aurora. At may mga possible showers din sa may eastern coastal waters, coastal areas ng Bicol region dahil po sa amihan and the shear line. At sa Friday afternoon, inaasahan pong medyo may mga ulan-ulan pa rin sa Kabikulan at eastern sections po ng Cagayan Valley. So, yan po ang shear line. So, may panibagong shear line. Sana hindi po umabot sa Bicol at sana hindi masyadong magpaulan grabe sa eastern sections po ng Northern Luzon dahil ito po ay pwede magbigay pa rin ng mga pagbabaha at pagguho ng lupa. Okay? So, yan po ating wind, rain, and pressure forecast. Pagdating sa total rainfall accumulation hanggang Huwebes o Biyernes, ang bulk ng ulan ay nandito po sa may Kalayaan Island Group at the rest of the spot list dahil po ito sa remnants ng bagyong si Kabayan. Apektado din po ng mga paulan-ulan ang Palawan. At dito po sa may northern at eastern sections po ng Luzon, sa may Cagayan Valley at eastern sections ng Northern Quezon, Aurora, Isabela, may mga malalakas po dyan na ulan dahil po sa pagbalik ng amihan at possible shear line. At dito rin po sa may area po ng coastal areas ng Kabikulan, mula sa Cam Norte, Partido District, ng Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Albay at Eastern Sorsogon dahil po sa amihan at shear line. At dito naman po sa may Visayas, may mga localized thunderstorms. Easterlies naman po sa may silangan bahagi ng Visayas at Mindanao. So may mga showers at thunderstorms po na pwedeng maganap sa loob ng 3 araw. At bago tayong paalam, ito yung ating wave forecast, yung mga alon sa coastal waters po o coastal areas ng ating bansa. Ngayong araw na ito, buong maghapon ay inaasahan po natin na sa up to 3 meters po ang alon sa hilaga at silangang coastal waters po ng Luzon, kasama po ang Bicol at Visayas dahil po sa easterlies. At pagdating po ng Miyerkules, ito po ay babagsak sa 2 meters. Up to 2 meters. And then dito po sa may inland areas, wala naman problema dahil umaabot lang po dito sa 0.3, 0.5 hanggang maybe ang pinaka-maximum niyan mga 1 meter. So safe na safe po dito mag-fishing. Okay? At maglayag sa mga vapor o sa mga boats, mga shipping liners. Okay? Pagdating naman po sa Thursday, yan na po ang bagong surge ng amihan. So, dangerous and rough seas po sa may extreme northern Luzon. At pababa po yan sa Huwebes. Pagdating po ng Friday, ito po ay darating na po sa may eastern sections ng Luzon at Bicol. At pwedeng umabot po ng up to 4 meters ang alon. Okay? So, yan po ang inaasahan natin dahil sa bagong surge ng amihan at shear line. Tataas ulit yung mga alon up to 4 meters at medyo delikado po ito sa mga maliliit na sasakyang pangdagat at sa mga maliliit na fishing vessels ay napakadelikado po ito at pwedeng umabot sa 3 to 4 meters ang wave heights dito po sa may
coastal waters ng Luzon. And dito naman po sa may inland waters ay pwedeng umabot po ng 0.5 up to 2 meters. Okay? So, medyo safe naman po dito sa may inland areas. But, ayan po. Subaybayan lang na po natin ang mga wave heights dito po sa ating tropical weather analysis. At napakagandang tool po ito para makapaghanda po ang mga pangingisda sa mga day-to-day activities nila. Download lang po ninyo ang windy.com app o kaya sa website windy.com at i-click ninyo itong waves. Makikita ninyo ang wave height kung gaano kataas bago po kayo mag-fishing o magkaroon ng fishing activity sa inyong mga lugar. So yan po ating pinaka-latest na yung araw po ng Martes at babalik ulit tayo in the next couple of days. Ito si Mike Pado ang magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #weatherizer. Have a great week ahead. At don't forget to click po yung ating likes sa ating mga videos. Subscribe to our channel. At maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat.